guys, welcome to my channel. Ngayon, mag-a-unbox ako ng hair dryer. Ito guys. Ito yan, nabili ko sa ayun. Yan. Ano lang siya guys, worth $128 yan. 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 Buksan ko muna siya. Ito siya guys. Yan. Ito. Para pang Pinas. Panggamit ko sa Pinas. Yan, ito guys, bago lang siya. Nag-sale kasi siya, naging $128. So, pinili ko na. Tapos ito yung, wala naman talagang babasahin guys. Sundin lang yung instruction dyan kung paano gagamitin. Yan, ito maliit lang siya na hair dryer, hindi mabigat. Kaya, thank you for watching. Just short video guys. Yan. Ano siya, yung Panasonic ang tatak niya. Yun lang guys. Please subscribe sa mga hindi pa naka-subscribe. Pindutin nyo na guys. Tapos mag-iwan kayo ng comment sa comment box. Tapos magre-reply ako agad pagka hindi ako busy guys. Yun lang. Thank you for watching. Bye bye.